Digitan na yun natin nagdaan. Digitan na naman na eh. Dito special. Apaw, dito na yun. Digitan na yun. Digitan ah. Sidam. Pagkakas basta ito. Ano abat natin? Busam digitan. Dito yun. Apaw. Murila dati lahat sidakon. Nay, hindi sinalapid na eh. Nay. First class na. First class na makuna na yun. Karantap. Laplay mo na ito. Oh, first class na yun. Bulalaw. Nangalakaman di bulalan? Wala, Teon! Naruhit? Naruhit? Diyan, hindi saan eh. Ewan saan eh. Unong saan eh. Madaman! Oh, sorry, madaman. Madaman. Kaya parking. Oh, pila yun. Jadi pila nih. Imaem kami nangangastabi naghalati na po. Napunto tayo. Tama. Apo dahil. Thank you apo. Konsyal. Thank you. Video ko eh. Mapaw. Dito yun. Matarang. Hala, mata-ato to yun. Ito ang tabas iba. Parang na pagtingay. Oh. Oh. Kagawad. Alay mo. Hindi siya dito nih. Oh, may kayo pumidot. Apo. Sidam. Dakalda apo. Milan. Apa nih? Bantayan na yung pagdibungan. Apa itamiti napwesto mo? Ano purong mga sidem na Ano talaga gumawat lang at sidem ito pati tirada mo yan. Tikaldo. Dali. Dali. Lapay. Ambil masak mo. Bawa ko sila naman eh. Apaw! Ano? Hindi gitu special. Apaw, dito na Dito ah. Sidam. Pagkakas basta ito. Ano abat natin? Busam digitan. Dito yun. Apaw. Murila dati lahat sidakon. Nay, hindi sinalapid na eh. Nay. First class na. First class na makuna na yun. Karantap. Digitan na yun natin nagdaan. Digitan na naman na eh. Dakat, magpala. Digitan na yun nabaw na eh. Ito yun eh. Kinan niya. Di ko. Bolalo na eh. Ito at si DM Daryl na eh. Daryl. Patakad ako agad na eh. Nakapagpapag tayo na eh. Sabi ka ba tayo mo? Ano ba tayo? Ano, may nanisulto ba? May napatanan na eh. Ito ang kepo-kepo. Umet na, gin na lang.
May kayo? Lanit boys. Ano ka kapotay? Sida. Ito. Sida yung ano? Doon kita, Tim. Kaganda pa yata ko, ma'am? Ahad. Ngayon, Bulalo. bulalo. Tuyutam ngamin bet ako. Pennet na, tali mo sa daan. Kapay. Alam na ko no. Kulang ka. Hanggang ino na yung papel pa lang ako. Siguro ka na yung mga lapid. Di ko, kahit mo. Kaya, Ito. Ang roti ko. Dalawang. Ito yung lahat silente yun. tapos class na napon eh. Nay, danong niya anay, gagayem. Nay. Thank you. Nay. Thank you, Gayam. May Nay. sila nun na yung dari rin. Nay. Kata mga lak wala. Di sila. Ang kakalang iba kami doon. Laplay mo na ka na. Oh, pas class na na yung bulalo. Nangalakaman, di bulalan. First class. Iwalin mo, di ka nakakatap nun hamumala eh. Mante-mante ka na. May technique na naman eh. Talaga kasi mo na eh. Susamin mo. Ano eh? Bagim ka no, atan. Thank you! Bagim ka no.